Marhay na aldaw mga katambay ko. Ininapalan ang satuyang pang-unsing aldaw sa paggibo ni munting tambayan digdi sa kagiskan. Bali mga katambay ko, aldaw palan inining Biyernes. Dahil pangani na padagos ang samuyang pagpapagibo ning kubo. Kulang panganing 20 pedasong bilugon. Kaya nagpa-order kami tulos ng 20 pedasong bilugon. Kundi nga ni aban-aban mga katambay ko ay nag-abot man si kuya na nagkukuan ng bilugon. Sabi niya nga ni Samuya ay baka Domingo na sinda makakakuha ng bilugon. Daigwa da sindan session sa Sabado ni Irenuman. Ano na roal daw inom. Charis. Mali nga ni sakto ang sabi ni kuya na Domingo na da siya makuha. Lunes naman kami mapatrabaho ulit kay Tatay Boy. Pati nga ni Sunipa ay kinulang na balisang gato siyang binakalmingo na. Nasa 700 pesos nga ni ang 100 pieces kang nipa na anduma. Pero nga ni may sinabi sila Tatay Boy na igwada ang bakalan ng halaba tsaka dakulang tiklad. Ayan nga ning samuyang inot na nabakal na tiklad. 700 pesos lang yan. Pero manipis tsaka haralipot. So sabi man pati nila tatay na haralaba tsaka makakapal na tiklad. Tag 900 pesos nga ni itong tigsasabi nila tatay na makakapal tsaka haralaba na tiklad. Okay naman da ito. Sakto na da ito sa samuyang kubo-kubo na pinapagibo. Dawa nga ni Aldo ng Biyernes ngunyan ay dai kami nag-expect na kagulping customer. Lalo na dai pa natatapos ang samuyang bunting kubo. Pero nga ni awa ng Diyos ay may nagbarakal pa man sa tuya. Nagkakakan lang nga ni Akonsulo ta nagkatampuhan kami ni Agum. Dai nga ni may iwasan ang dai pagkakaintindihan kang mag-agum ta natural na Pero dawa na arog kaan ay sarong oras nagkakabati naman kami ni Agum. Diit na hilingan ngirit na kamin duwa. Tinadaan ko man siya ning pagkakandawa puro pa no. Sabi niya sa kuya aw ano naan. Bali nga ni sindalang palan po ang napicturan to sa aldaw na ini. Bali po pala naghapit din ang sa kuyang angkot. Bandang alas 6 nga ni ay nagready naman kami ni Agum pag-uli. Ta may activity pa da sa school. Parents Day da sa indang eskwelahan sabi ni Prince. Hilingan nindo da nga niya sa iyang sayaw. Mangga, papaya, papaya. Paghalo-haloin, paghalo-halo. Fruit salad, fruit salad. Pagkatapos niya nga ni sumayaw ay nagdiretso naman kami sa indang eskwelahan. Pag-abot mi nga ni namin nagpupuon na taang oras na baga pero day pa man. Aban-aban nga ni ay nagsipag-abutan naman ang ibang mga magurang. Ayun na nga ni ito nagpuon na pero syempre mabayang magilaw mo na kita. Pagkatapos nga ni ay may nagsayaw na sa inutan. Di ko na pati aram kung ano nang apod ka ang sayaw na Nagpinatalpatal na naman si Venus. Aw ano naan. Bale nga ni mga katambay ko ay digdisa na kami sa gilid ni Agum. Turotindog sana kami dyan. Bali po pala, o yan ang sa indang principal. Ang pagkakaintindi ko ay last day niya dadaangon yan. Pagkatapos nga ni sir ay nagsipagsumpaan naman ang mga bagong halal na official, parents official kang elementary ng gubat. Pagkatapos nga ni ikaan mga katambay ko ay si ma'am naman po ang nagtaram. Si ma'am po pala ang mapalit na bagong principal. Pagkatapos nga ni po ay party naman po ka mga magurang. Karakanan naman po ninda. Kundi kami naghali naman kami ta masupog na. Mahi po pati kaming ambag sa mga pagkakanan sa lamisa. Bali yan lang po ang satuyang pang-unsing aldaw sa pag-ibok ang satuyang munting tambayan sa kagiskan. Sana po padagos po nindo kaming suportahan. Yun lamang po. Bye-bye!